mag-loan hanggang 25,000 pesos instantly. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano mangutang or pag-usapan po natin kung ano po yung GLoan. Paano mangutang sa GCash. Okay, so ano nga ba yung GLoan? So yung GLoan is available siya if updated na yung app nyo sa GCash. So ito ay fast and easy cash loan. So, nandun siya sa app. Pwede kang mag-apply, pwede kang mag-loan, and pwede kang mag-loan hanggang 25,000 pesos instantly. So, first is, ipakita ko po sa inyo kung paano kabilis mag-apply or mag-loan, mangutang sa GCash. Within 3 to 5 minutes, pwede ka na pong mangutang sa GCash. Ito po ay binibigay lamang nila sa mga eligible GCash users. So, makikita din naman ng system nila kung sino yung palaging gumagamit ng GCash or palaging merong laman yung GCash. So, dun isa yung basis nila kung sino yung magiging eligible for the GLoan. Ayan. So, paano nga ba mag-apply for GLoan? So, open lang po natin yung app. And then, click natin yung all services. Tapos, punta tayo sa financial services and click GLoan. Ayan. So, makikita nyo po dito, kayang-kaya mo na with safe and secure loans. Pwedeng 9 to 12 months with average 2.89% interest rate per month, and meron silang deduction na 3% processing fee. So, one time lang siya. So, pre-approved loan, instant loan, and safe and secure. Ayan. Then, click na natin yung get started. Okay, so next is mag-fill up na tayo ng information. First is yung amount details. So, dito, pwede mo ma-adjust magkano yung gusto mong i-loan. Depende sa'yo. So, of course, pag tumataas yung loan amount, tumataas din yung monthly dues. So, meron silang pagpipilian ng 9 months or 12 months to pay. Pero, yung 12 months is applicable lamang for 16,000 and above amount. Ayan. Okay, so try natin yung ano lang, yung 5,000. Ayan. So hanggang 9 months. Anong purpose ng pag-loan mo? So pipili ka dyan, business expense, debt, consolation, emergency. Ito, pipiliin natin pay bills. Ayan. So, sa baba, nandito yung summary. 5,000 minus 3% na processing fee, which is 150 pesos. So, yung marireceive lamang natin is 4,850 with a monthly payment of 700.06 per month. Ayan. So, 2.89% siya monthly. So, maglagay na po tayo ng personal information, name, sex, civil status, mobile number, and other information, emergency contact, ayan. So, fill upan lang po natin. And then, click next. Ayan, review your application, review your information, then click I agree to the data privacy agreement. Ang init. Hindi ko na pinapandar yung yung aircon kasi ang ingay. Okay, submit, and then click I agree to the disclosure
And disclosure statement. Ayan. Review nyo lang po yung mga details bago nyo i-tick yung check. Baka may mali. Okay, so back na po natin and i-check lang. I agree to the loan terms and agreements. Ayan, review nyo lang po ha. Make sure na binabasa nyo. Fast forward na po sa atin dito. And click continue. So, you are about to receive 4,850. Confirm. Ayan, so magte-text na siya sa ating mobile number ng authentication code. Once na-receive na natin yung text, encode lang natin dito yung 6-digit code. Okay, submit. Ayan na, loan successful. Loan successful. You will receive an SMS and or an email to confirm your loan application. Ayan. So, pagbalik natin sa home or sa dashboard, nag-appear na yung pera. Nandiyan na yung 4,850 na niloan natin. O, diba? Ilang minutes lang yun? 4 minutes. Ang bilis-bilis mag-apply. Okay, so for a review, so kinompare ko siya sa home credit. Ang home credit kasi is 3% interest rate per month. And yung ano lang, syempre si home credit, nag-offer sila ng higher amount if may record ka na sa kanila. So, pwede ka mag-loan hanggang 60,000 ata. Pero, yung disadvantage lang is, ang kulit ni home credit, panay tawag, ganito, ganyan. Ang kulit sila sa paniningil and sa mga ano nila, sa mga promos. Itong si GLoan, na ano ko lang siya nakita. Tinry ko para makapag-vlog. Ayan. So, napakabilis and accessible talaga siya. Wala ka nang isasubmit ng mga ID kasi nga may GCash account ka na. So, yun lang. Kung may mga emergency kayo, wag na kayong mag-GCash na lang pala kayo. Wag na kayong mag-apply sa iba. Kung meron kayong GCash or eligible kayo sa GLoan. Mabilis lang and hindi ganun kataas yung interest. Compare naman sa manghiram ka sa mga lending, 5 to 10% per month yung interest nila. So, that's all. That's it for today's video. I hope nabigyan ko po kayo ng idea about GLoan or paano mangutang sa GCash. So, please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell button.